welcome to my channel. It's me again, BosmithTV, and today's video is mag-unboxing tayo ng ring light. So, ito nga pala ay binili ko sa Shopee sa halagang 499 pesos only. So, napakamura lang guys. So, what are you waiting for? Bumili na kayo. At napakamura lang talaga. So, today, bubuksan natin guys para malaman natin kung gaano siya katibay. No? Alright, so ito nga pala yung laman ng box. Sorry, napaka-ano. So, maganda naman guys, as you can see, it's very firm. No? It's like mamahalin to. No? It's more like very firm. So I highly recommend this to all small YouTubers, no? Para sa mga nagbabalak na mag-vlog o sa mga nagpaplano pa lamang. So ito, para sa inyo to guys. Napakasulit. In 449 pesos only, may ring light na kayo ng ganito kaganda. So mamaya guys, susubukan natin to kung gaano siya ka maliwanag, no? So ito nga pala yung kanyang holder. Saan ba to? So mamaya na guys, magsiset up tayo kung paano yan Okay. So our next box, ano kaya? Well, I think this is the ito yung stand ng ring light. Oh. Wala na. Napakabigat guys. Hindi ko inakala na ganito nakakabigat. Thank you, Shopee. So, paano ba ito? So, ito nga pala guys, yung stand ng ring light. So, I think hihilahin ito pataas. Now I see. So, i-install na natin siya guys kung paano yung setup niya. Para sa mga nagsisimula pa lamang guys, watch and learn. So, ito, dito. And then, okay. Parang dito. Wala kasi dito. Tsaka, okay, now I see. Tututang ina. Saan dito? Okay. Well, maybe, para dito po siya. Napakadali guys. So, in 449 pesos guys, may ring light na kayo sa murang halaga. No? At very, ano lang siya guys, easy lang siyang i-install. Napakasulit na. Meron pa ng ring light for 449 pesos only. Ayun. Okay. Pero siguro yun. Pinapawisan ako ng marami. Kinakabahan niya ata ako eh. Hindi naman akong karap na alaga. So I think this is it. That's it. So i-install na natin siya guys. Napakasimple. No? Iikutin lang natin siya guys. Kagaya ng pagpapalit sa akin. Maikot-ikot. Alright. I think this is it. Ito na siguro yung tinatawag nilang ring light.
Wala kasi sa amin to eh. This is my first time, no, na magkaroon ng ring light. Well, actually, marami pa akong kulang guys at marami pa akong gusto bilhin like camera kasi cellphone lang yung gamit ko eh. Tapos, this is my first equipment for vlogging. Ring light in 449 pesos. Okay. Woo! Susubukan na natin. So guys, lalagyan natin ng isang cellphone guys. Susubukan natin. So ito nga Vivo. Well actually guys, thank you nga pala sa nagbigay sa akin ito ng cellphone. Vivo Y20i. So latest siguro to guys. So salamat sa iyo Trish Lee. Susubukan natin guys kung maganda ba siya. Wait. Alright. Oh my god. Ba't ganyan? Talimig. Okay. Ito na natin yung tinatawag nila na ring light guys. Masira ko pa dito. So start na natin. Wow. Napaka maliwanag na guys. Try natin. Okay. Subukan natin ng ibang kulay. Yung kulay so may tatlong kulay nga pala guys yung ring light natin. Okay. White. Ay tingnan natin sa box. Alright. Hindi nag-indicate dito guys kung anong kulay yung for me, it's very satisfying. Tapakalupit, no? Sobrang solid guys kasi at nagwawakas na nga tayo. So it's me again, BosmithTV guys, and sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking YouTube channel, well, I am inviting you to please subscribe, like, and share, and please don't forget to click the notification bell for more videos update. Bye!